Yan kabukid at tayo magpipirito ng tilapia. Nagtira ko ng 4 na piraso at ipipirito ko. Tagal-tagal na din ako hindi nakapamiwas. Kaya ako pa ito binabad sa asin. Busok na yan. Kukurot ka lang. Napakasarap. Yan kabukid at tayo magpipirito ng tilapia. Ito yung tilapia ang huli namin kaglalambat. Yung mga nahuli namin tilapia ay luto ni tatay ginataan. Pwede ko papakita ko sa inyo yung ginataan niya. Yan na lang kabukid yung natira. Hindi ko na nabidyohan kanina, gawa nang nabisi ako. At pinuntahan pala ako kanina. Kumain na si na tatay, kaya kami naman yung nagtira ko ng 4 na piraso at ipipirito ko. Namiss ko na yung piniritong tilapia eh. Tagal-tagal na din ako hindi nakapamiwas. Ngayon hindi na rin ako nakapamiwas doon. Kaya ang ginawa namin, naglambat kami ni tatay. Pirito natin kabukid. Kanina ko pa ito binabad sa asin. Busok na yung mantika. Nakabukid, pirito natin. Yan, napakasarap na ito kabukid. Nagawa ka na sa usawan, yung sopa na may pili na may asin. Yan, napakasarap. Yan kabukid at lulutuin ko lang ito. Mamaya na ulit. Luto na ang ating pinirito tilapia. Kabukid, ahonin na natin. At gagawa na ako ng sausawan. Yung sabi ko ngayon, suka na may sili na may asin. Yun na lang ang aming sausawan kabukid. At yun ang napakasarap ng kapartner na ito. At ito na kabukid. Ito na yung ating piniritong isda. At ito yung sausawan. Lagyan natin ng suka. Sarap na ito. Tapos pipisain mo yung sili. Ito munang isa. Yan, kabukid. Tapos ito yung tilapia. Kukurot ka lang. Kabukid ito. Sasawsaw. Tapos may kapartner na kanin. Napakasarap. Yun lang kabukid at hanggang dito na lang natin.